Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po, kasama namin si Sats. Hi! Saka special po ito today dahil naganda kami ng native na tinulang manok. Ayan, or manok, Bisaya. So nilagyan ko ito ng tanglad tsaka sayote. Kasi wala akong nabili na papaya po. Kaya sayote lang po yung ginamit ko. Pero masarap pa rin yan. Sabaw pa lang, ulam na po. Saka mapapadami ka talaga sa kanin. Yes po. Itong gamit ko naman ay bahaw po. Kagabi po ito na kanin. So, sarap niyan. So, ang sabaw pala nito mga ka-studio, nandito po sa gilid ko. Para mainit pa po pag kumain na po kami. Opo. Yan. This is also a special collaboration video po with Imong TV. Isang mukbanger rin po na Pinoy. Ayan, na nakatira ngayon sa Italy. Para po makita nyo po sila, magpi-play po kami dito ng short clip nila. So ayan na po mga studio, magaganda po talaga yung mamukbang la dahil gumagamit po sila ng kamera talaga. Tsaka mayroon din silang microphone na pangarap ko na mic mo, yung Blue Yeti po. Mayroon po siya niyan. Nakabili kasi sa sikanahan lang po yung nabilhan niya. Pero okay na okay yun. Kasi maganda yun sa kuhan ba. Ganitong klaseng mga vlog ba, mga mukbang po. Kasi rinig na rinig yung bawat kagat talaga. Ayan, puntahan natin. I-like, subscribe, and paki-on na din po yung notification bell. Kuha muna ako ng sabaw mga ka-studio para simulan na natin ang kainan. Yes po. Naghanda rin po kami dito ng mga fruits. Meron kaming banana, grapes, at mango. Wow! Paborito mo, no? Yan. Nag-ingat ka ha, mainit yan, babe. Sobrang init ito, eh. Excuse me, may Excuse naman. Wow, sobrang init pa. Wow! Yan, kinayan. Rin agad tayo, pero hindi mo wala yung init. Yan, musok ko ma. Saks. Late kami. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. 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 Yan, tara po, kainan na po. Yay. Kainan na habang Pa, mainit Mainit pa. pa po. Chicken wings akong unahon. Chicken wings mo ha? Oh, ito Sige. Tangan sa tayo sabaw ha? Oh, Wow. Wow. Gianak. Para mabugnaw din imo. Kigup sabaw init ha. Eh, lami kini kuha na sustansyado kayo. Mm-mm. Daming sustansya po nito mga studio. Manok Bisaya. Ikaw mga. Ako pang. Ay ka lang. Bigyan kita ng kuha. Si Saks, kunan mo na lang na Sige, ano. sige. ng meat. Wow. Init pa mang. Ano? Sayote. Sayang, mas maganda sana po yung papaya ba na hilaw. Ito po yung kadalasang inuulam ng mga bagong panganak pa ba, no? Paggatas ba? Gatas. Yan guys ha. Gusto po. Init pa mang. Init ka ang kanya kuha po. Tama na yung sabaw mo, be? Oh, Sarap ito, higupin. Higup sabaw na. Yan, gi. Kit-kit na nak. Kumuha ni mo usa ka kuha mo. Sige. Paaw. Isa Ala, pa yun yan. wow. Wow. Humuk na. Wow. Oh my God. Grabe. Yan mang, sa'yo yan mang. Thank you pa. Ikain kayo, madami. Wow. Yeah. Wow. Naghinay lang nak. Kaun sa bola. Marami ito sa probinsya. Wow. Paano? Hmm. ano ko sa pao? Itong isa na ko, sa'yo pa rin ito nak. Oops, sorry. Ayan. Yan, saya yung mga ano, wings. Yan, kain na tayo pa. Sige. Kain na kayo mo. Thank you, Pang. Kuha mo na akong sabaw ha, kaya murag lami ay higup na gina eh. Lami mo? Sarap na manok, Bisaya talaga. Let's eat mga ka-studio.
Hmm? Hmm. Kain ka? Hmm. Ano gusto? Mm. Hmm. Mm. Kamunggay. Alam niyo po, doon sa probinsya namin dati, taga-birthday ba? Anong tawag niyan pang? May birthday, oh. Kapag may kaarawan ba, nag-iihaw lang ng, nag-ihaw ba? Tagalog na nag-ihaw pa? Hmm. Ng manok, tsaka ilalagay mo dito sa may agtang na yung cross pa, no? Yung dugo ng manok ba? Ang sarap. Lahi ra gyud ba sa manok Bisaya? Yan, wala na mo. Hmm. Kain ka na. Mm. Eat na. Eat rice na. Ito ko. Okay na ka. I'm winning. Hmm. Wala ng rice. Rice ako mang. Kuha ko dito. Kunan ko kayo ha. Yan, mainit pa talaga siya. Wow! Yan oh. May atay. Tsaka babae ito siya na manok. Mayroong itlog manok. Mm-mm. Sa loob. Pasang itlog. Tara eh. Sa. Naana. Sa. Hinay. Mahulog ka. Yan po mga studio. Guys, nagawa na akong shandigas. Ba? Oh. Yan man, damihin mo pa oh. Saan? Kayo. Busin natin yan. Punan pa? Sama na to. Sa'yo na yan. Marami pa man sa akin. Nagalaw ko itlog. Yan. Yan o, itlog. Tumang kunan kita mang. Mm. Kainit? Akin na Kakainit. tong heart pa ha. Oh, sige. Sa'yo na yan. Ito ko kakuha sa itlog mo. Wow. Gante og itlog ko. Isa ba? Kadaghan da itlog anak din. Wow, gana ito mo. Yan. Oh, grabe. Heart. Yan mang, kunin mo mang. Ang laki. Bira ha. Wow. Ang Puro ganda. unod. Sa itlog. Ay, saks to ay oh. Puro unod oh. Yan na. Kami ang itlog. Ito sa akin lang to mang. Mm. Yan, ang dami nito. Pitso, dapit. Mm. Excuse me po. Sakto nagigay siya mang paghumok. Mm. Ginag-eat ka na. Bigyan kita ng kuha na. Bilisan mo na. Nag-guys ko. Kasi ikaw na ng bukog lagi. Mahilig talaga siya magkit-kit o bukog. Iya matagal matapos. Mm. Nagpanit mong gut. Mm. Kanin na.
Yan. Not very hard. Yung ah. Dugay na sad may wag kauna ni good. Nagmingaw na gid mi aning kauna no. Shout out sa akong papa nga nag-ihaw ani. Mm. Hugihan kay mag-ihaw og manok. Ano siya may bukogan eh? Ayun na anak wala naman na. Mm. Mm. Man Mm. bukog. Dagan pa kayo kag kuan biya. Mm. Paningot yung kumang. Mm. Sabi. Yan. Mm. Excuse me. Pag excuse yun na ka. Good boy kay kabe no? Mm. Kani manuka murag nasa 2 kilo to mo. Buka. Malaki kasi no? Mm. Yan mang awa. Naubos na naman kanin ko mang. Sarap talaga niya. Di na anak. Eat na lang. Ano, complete na. Pasensya na kayo mga studio ha. Mahina talaga siyang kumain. Pero after itong video na to, kakain pa din siya. Pusungitan na namo. Hindi po namin pero bayaan. Nag-isa naming anak ko. Dagan na kahit na kumako. Hmm. Kaya, Bukog na yun ah. Mga suot. Hmm? Tilok ng papa. No? Hmm. Eat na. masya ko yan. Dagan kaya akong rakong bakba. Hmm. Unod ko. Pag kasi Bisaya, no, labo kay gunod. Mm. Hindi sa madaling kuhan, manguya, no? Mm. Higop sa baw na. Para matulunan mo na. Tangan ako ha. Na? Sige. Excuse me po. Wow. Dali kayo. Galing. Dagi. Pikay. Dali. Ha? Dali kay mama no? Nam ko'y sabaw.
Ito man, gusto mo pa? Busog na ako pa. Busog na na. Busing ko na to ha. Kana. Yan. Bukog din nak. Kaon gani? Napa may dagan imo ha? Dagan mo kay imo. Babalik. Dili na, bukog na. Ano yung dalawa? Ano pa kayo? Iyo, liog man eh. Ako wala ng liog na. Okay, kon. Mga na. Mm. Ulot ba? Buso na namin to, mga studio ha. Yan, imo na isa mo. Nakuha no, hintig eh no. So, Ito ba? Sa yuti. Lami ka na. Umok ram kayo. Yan, ubus na mo. Rose naman tayo after. ito yung pros. Fruits. Fruits. Excuse me po. Yan. May asim kunti no? I-remind ni mo nga unsa nga taste na ba? Mm. Taste tester. Yung masarap pa rin. Akin na lang to. Hmm? Dalawa sa'yo na? Baka maghanap yan. Maghanap ka na. Sa'yo na lang to na ka. Kainin mo yan. Yan oh. Dalawa sa'yo na. Ito na lang kay Papa na. Pakol. Eat pa na. Rice na kasi ganti na bukong. Masog na mo ko. Chong na ka? Hmm? Kumain na kasi siya ng itlog, no? Yung ulam niya ba itlog? Ikaon ka na grill? Itan papal. Ngitan po mama pe. Di na siya. Tamis no, tamis no. Water mo. Thank you. You're welcome pa. Ito sa'yo, Bina. Yan, grabe, dami na namin kain po. Busog na busog po. Sulit tong pagkain natin ngayon mo, no? Abi? Yun na po mga ka-studio, puntahan po natin si Imong TV. 7 PM po yung premiere namin po. Sa kanila naman po is 7:30 PM. Yan. Maraming salamat bro, Imong TV. Maraming salamat, sir. Belated happy birthday, Sir Milvin Lacson. Belated happy birthday Last po. Thursday po yung birthday niya. Hindi kasi kami nagmukbang last Thursday ba? Oo. Kaya ngayon pa namin na kuhan yung shoutout mo. Yan po. Belated happy birthday po. Main Biakura, Reno Alagon, John Stephen Pahamutang, Miljon Amigable, and to all Amigable family. Gionzon family from Poblacion Minglanilla. Hi. Shout out Manabat family at kay Jerry Altia at Rizel. Rose Araneta. Shout out sa mga anak ni Ma'am Marisa, sina Dayan at Dwayne. Twin po sila. Bunso niya si BG 5. Nestor De Jesus from Magunoy, Bulacan. Carmi Mina.
Gali Boy, Aldi Dilara, ito mayroon pong channel. Marjorie Espina. Shout out sa mga anak ni Ma'am Maria Antonieta na sina Crystal Jade, Hill III, Janelia Christy at Altia Grace Abunan of Tabon, Bisilig City. Hello po. Rizel Baldonado at sa mga anak niya na si Ivan Ray from Dumaguete City. Jumar Biler, Justin Canila from Davao City. Isaac Kaiso, Gina May Biluan, Lilian Paskin, Queenie Montibon from Cebu, Miriam Kagin, Rizel Ann Solyoren from Aber, Taiwan, Sherilyn San Juan, Marn Aaron Gambin. Advance happy 73rd birthday Nanay Mading from Cavite sa July 27. Advance happy birthday, Happy birthday po, Nay. Rian Dupla An Itan, Florame Bautista, Balonso Family, Mitzi Alabata Whitey, Team Just Being Vlog, Lordson Torres from Iligan City, RAPDs Bisdak, Stephen Pascual from Isabela, James Sampang from Taiwan, Gloria Owen from Norway. At ang last po, Mami G. Yan na po lahat mga ka-studio. Sana po nag-enjoy kayo sa mukbang namin today po. Sarap po talaga ng pagkain namin today. Sarap eh. Nabusog ka wala? Nabusog? Sige na, babay na ta. Bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye-bye!